What's up mga ka-easy? Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like this video and subscribe and hit mo na rin ang notification bell para updated ka tuwing may bagong video tayong ina-upload. Para makagawa tayo ng config natin, sundan lang ako. Gumawa muna tayo ng account sa paborito mong SSH site. Marami SSH site na available. Pili lang kayo. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Pagkatapos natin makagawa ng account sa SSH site, kopyahin o tandaan mo ang mga credentials na nilagay mo dito. Yung username, password at ang SSH port. Sa SSH port ay depende kung ano ang gagamitin mong mode. Kung SSH or SSL ba ang gagamitin mo. Kung SSH ang gagamitin mo, kailangan mo din kunin sa site ang HTTP proxy nito. Lahat naman ito ay available sa SSH site. Ilagay ang mga credentials na nakuha natin sa HTTP Injector. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands. Para naman sa payload nito ay depende sa bug host mo na gamit kung anong promo mo. Sa akin gagamitin ko ay Google Payload. Pagkatapos natin ilagay ang mga kailangan, pindutin ang start button nito para tayo makakonect. Pag successful ka na sa pag-connect, pwede mo na itong i-save at i-share ang gawa mong config. Enjoy!